Prepare yourself for the big fight. Hinungdan nga nung nakabaton ko og abilidad. Because of you, I have a lot of acceptance of ability. Any kind of ability. Yes, that's true. Itago na lang ko sa pangalang Jenny. Just call me Jenny. Ambot niya akong ginikanan nga pambabae man niya akong pangan, lalaki man ang dako. I don't know my parents because I'm a girl. Why Jenny is my name? My goodness, I don't know. I don't know my parents. Nakawa mo ka niya. O kabalo sa kong ginikanan. Sabi na ginikanan na. Taga-Ulas, Davao City. From Ulas, Davao City. Natawag ko sa Year of the Dog. I born in the year of the dog. Dog. Check. Check. Nothing to bite me. Ni-abroad sa Thailand ang akong asawa nga si Milin. Yes. My wife, Millie, is going to Thailand, you know. Fine, working, work a lot of, you know, like that, like this. Millie is very sexy and very balings. You know what is balings? Balings. Baling kagason. Sa tumang kauhaw o kahidlaw, Like a camel, you know, die. Very thirsty. dili malikayan nga makakidhat kag laing bahay. Because, you know, I found obey my thirst. Nagsuroy-suroy ko diha sa may dalang San Pedro. I strolling every day. And on Pedro Street. I'm always strolling. Og nagkaagi ko og tindahan nga doon ay mga accessories sa cellphone. When I long strolling in San Pedro Street, I see the accessories of cell phone. Og nakita pa na ko ang babaeng itsuraan usam. I found a beautiful girl in the world. Si Hasmin. Just call her Hasmin.
Sa akong pag-ila-ila kay Yasmin, dito nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. When I found Hasmin and his story of the stagnant of my life. Ah, that's it. That's it. Basta bayag nagbinuang na kasakong anak ay kiwa siya din eh. Di po kayo ng nana tayo eh. Binuang mo kasi mong anak ang katarong na ako. Ama, kung may sayran na kung ibang kibinuang na ng gatong anak. Bukas, hindi ka nasisikat. Tandaan mo lang. Karoon pong sakit ng tiguangan eh. Kaya isa kong kapsulan. Wala inisan. Pero di nga din ba niya akong pambitaw? Ganun di ba ako magkakapit naman yung mag-unay? Dali mong tambal tay. Bayo kaya. No. Mag-play tayo, no. Mag-play, sabi sa mga po nila idugdaw. Mag-iwat magod sa gamahan ba? Muna maligdaw ito'y mataan. Tama. Text na po siya. Tay! Tay! O siya naman po. Tarong ako patubag, ha? Manggugingon, tay. Palood sa ko, tay, kay para tawagan ako si Kwan. Tawagan ako si Milin. Kaya ko na mo. Uyak mo itong milin. Yakong anak. Pero asawa ng buwan. Sige. Pagpalod balik tayo na. O, tay. Ato ko dito ko mapalood sa Pedro. Tag-5 na lang, tag-5. Ay, direct tudlo hapok kasi suris sa cellphone dakang kaya. Ay, direct tag-5 na lang dalang klase, gikas keypad, gikas antina, gikas battery pack, direct tag-5 na lang, tag-5. Pwede mo palit og Sa man. upat 20. O sa rin ang ganda, upat may ginang 20. Oy, ikaw man di ay na Jin! Sabi ko ni Jin, oy, Jin eh. Gusto mo nga. Okay ra ko ito, uy, si Tindog diri, uy. Kaya na lang ako tanong, pag nila kang hago. Wala mo ko itinda po, ikaw bang. Lain lagi ka. Sorry lagi ka din sa Lazio lagi. Mingaw ko din mo. Ay! Pasitil kay ka, oy, mingaw ka diha. Kadaghan mo babae, hindi ang mingawon. Ako pa din yung mingawon. Ako dagang babae? Hindi ko yung ana, no? O sige. Idala nito kag waffles.
Uy, karoon na ko kakagwapos, masugad-sugad ba? Gusto na ako katong like. Katunan dia sa may kilid City Hall, dahil kayo marag buma, pero daog na na, namagyan pa ni hotdog. Lagi hotdog pero gamay, gipikas pa yung hotdog ani. Nila. Pagkaunsa kay marag wa, pumunta ka ng merinda. Dahil kausap, bisay, mukwas ako dito, dito sa kilid, manglingkod ka, tara. Tara, ano na lang, tabunin lang sana yung tinda diyan, laag sa takabili, sina. Parelax tan, ako'y nibalaan na bugnaw nga lugar. Magtarong ba, ikaw ha, maldito ba yung kakaayo? 30 minutos lang tayo, magbalik din ka dari sa tinda, kay sayang mo po yung baligya, basig mahalinan pa kapag balik ninyo. Siya, laton ko mo dito sa kuwan ba? Sa may katong treasuran. Di ako tos na ano, na blue cloud out di ha? Sige, diyan na lang ta. Di na sa aning tak. Ha? Ayaw di ha? Wala naman to sirado na to. Dito ta sa kuwan. Tasaan ko na lang ta. Paramount. Tara. Tara. Sorry, Diri. Ikaw alam mo. Nagbaho ni Diri Bartuha. Ang tad manika. Ikaw ba hindi si Karing-Kari ha? May lang ni kisa wala, di ba? Hindi. Asa may lang kanda mo, Diri. Uy, ang huy naman ni. Hindi si Karing-Kari lagi. Sabihin na di siya. Jen, ikaw ba? Dito judul kakaayo ba? Gusto dito. Dalo man ko ni mo, Diri. Huwag di TV. Sorry, huwag man di TV, Diri. Look, mag-imura mo ni sa maraming kwartuha. Uy. Ano ba ito TV kasi 75 rin eh? Gawin yung pinag 50 kay 30 minutos. Sabay lang kutso nila, Diri. O nga, ang cover ulit, Diri to. Pulmonyahon, sa taan ni, uy. Lagi. Ikaw na sa Ano, uy, madlo. Gusto mo habol, ang ilang habol. Apo po juga. Cellphone ni mo? Diyan na laki. Nanawag ang commander. Ayaw saba. Kalas ka. Gusto man na. Saba lagi. Kaya akong commander nanawag. Ilong dyan. Hello? Hello, Han. Uy, Han, kumusta? Kumusta mo kadihan? Okay na ko dili, ikaw. Ako sa kwarto. Tulog ko. Nagtugtog na day kadihaon. Ay, kapoy ko. Nagigayon ako tumotor na to ganiha. Bakit? Kasi dito ko nakatugos ka kapoy. Mas snow na niya? Oh, asking, boy, pwede ngayon bunawa gani. Ano ba? Ikaw, nag-una mo kadiha karon nga. Taro sa kwarto lagi. Lahi naman to nga. Kabalo ba yan kasi kung stretching mo pagmata na ako. Unya, mas naman ang mga bata diha. Si Junjun okay naman, si tatay mong umahan okay naman bud. Sahay na matuka-tukar sa sakit eh ma. Yung talon ka yun. Dalaan ng Diri. Ano ba kayo? 30 minutos na ba atong konan ni? Sapa dyan ba? Saan ka hiram sa diba? Hello, Han. Ano to? Huwag na mo pinadunggan babae diha. Ha? Wala eh. Wala eh. Babay nagpa-TV ko. Kapagin ni Bialonso eh. Ay, doon sige na. Ay, doon. Yan nagkiyak pa. Sumang ka. Grabe yung Bisaya version nila ang teleserye. Sumang ka. Pero, sa bayan, sa bayan, sa bayan. Sumang ko Diri. O tanawang ko naman ako Diri. Yan sa ganit. Hello? Han, Oh. unsa man to? Naglahi na gito ba? Di wala ko eh. O ba? Tawagin na ako balik yan kay... Dapat ko'y kawasun sana ako ng... Tulog sa ko kadali ha. Sige. Bantay lang ka ha. Basig, nibalik na po kasi mong pagka-check boy ha. Raina ko na makastorya. May ubos na sa biyas nga binatan ng imong kinastorya. Ako mo balik no sa di ka. Kabalo pa ako si Muha. Unsa Dahil may- na nabiyadjog ka. Kasi may balikan ako nga. Di naman ko ingana. May mangyan ako sa kaya ko'y balikan. Ikaw ba, Bi? Kantahan na natin ka sa atong team song, Bi. How
can afford. Lagi na, balik na, naglayon ka. Sige na, baby. I love you. Sige pa. Love you, Han. Bye-bye. Bye-bye. Ay, salamat. Pasensya na ko kagad kayo. Sama, commander man. Kano ulit sa Dre? Ikaw nga, kung kayo ka pa. Dali na, nga. Malagi na yun, di ba? Malagi na yun kung sa likad pa. Dito ba yan? Dito na itong balay sa ulas, ulit dito ka sa San Pedro magpalod. Walang ilod. Bisang sumayin naman namang tindahan natay. Huwag ilod natay. Hula-hula na. Wagi pa kagbangkal. Wagi pa kagmatina. Dagang pa kay kagagian na kababot sa Pilosado, huwag ng palod. Try na pag ginay mo ipalod. Wala lagi. Lain mo kami nga kumbo-kumbo akong ginapaload good. Mahiuli na ako nga natin. Isang bang dati ka? Tay, paano tay? Wala mo kunyuhat binuha sa mong anak tay. Ayaw na tabi ka. Masak pala yan di ka. Mata sa mata. Ngipon sa ngipon. Isumbong ka na sa anak. Oh, may number dali. O sa maling number na. Isa maling cellphone number. Tanon kay na tay. Hupag kay na. Ikaw kay Jane ba? Baltista dyan kay ka. Sa maling. Ha? Pwede ba na i-anli nato ni? Ako dito tawagan sa malukin ni. Okay kay na. Paim na na nagsukdig sa daog na na. Okay kayo. Mo, ginahan ako ni po ba? Paya madara makong istorya ba? Ikaw di Jane, paborito kay tika ka umaga Jane ba? Tay, paborito po tigang ugangan tay. Kapalula ka Jane. Sukat na waang ako sawa. Kasi nabiya uhaw pa ko sa kabil. Naglikay na ako mga white sa kauhaw. Karon, ako na sa limatambalan. Hello? Hello, Han. Han. Oh, musta? Okay na ko, Han. Naku, surprise ni mo. Ano man? Muli ay na ko, Han. Oh, Oh, sarap na ko gamang sa tiyak. gani. Yes! Wow! Kasama ka mali. Late naman kayo nag-reaction. Uy, nahan ka Wala. muli ko, delete. Honey, budoy, nag-delete kayo ng Thailand ba yan ka? Pinas na ba ko? Delete kayo telecast. Ano sa mga mamukuli? Ugma dayon, nanan ko tiyak. Uma na na yun. Oratan na gini, dinalian. Ya, masa magkitatay diha? Buhi pa. Ay, basta, okay lang yung tatay. Dito kayo ng tatay. So na kami ni tatay. Ang ayo. Mau ba? Nya, sa may dala ka pa sa lubong. As daghang gig pasalubong diri, sugatan niya ako ha. Ay, Bangit po ko mamalit ang mga properties nato ba? ay, okay kayo na, Han. Sige, Han. Mas nindot na kay nagigit tayo plano ani para sa atong kaugmaon. Labi na kay sa atong anak si Junjun, ha? Yan si John, nasa naman. Tay, kitawagan sa nako, ha? Istoryahan ni mo? Oh,
sige, sige. Pinig ka di ba? Dog! Dog! Daddy! Daddy! Australia mong mama, oh. Si Daddy! Hello, Junjun! Hello, Mami! Ano nga istorya? Basig mabayot na ka, ha? Mami, uda naman ko bayot, Mami. Mami, dalan ko ni mo Barbie nga made in Thailand. Dagat-dalagan ka ni. Makapigil ka ni, na sexy. Yay, Mami! Kabalo ba kasi Daddy kay kadlaw na mauli? Kadlaw na? Kay nag-jogging man siya. Mami, uli na, Mami. Na-miss na di ka, Mami. Oh, Junjun, ulit na kung kaugma na dahil. Yay! Yay! Sige, Mami, mag-praise ako dito, Mami, ha? Sige, bye, Junjun! Bye-bye, Mami. Love you, Mami. Love you, Junjun! Hello? Oh, dungog na mo yung mga anak. Dako na kaya ni. Barbie, may gipangita, eh. Dili, yan ang patindugon kay yan ang himuong target sa iyong kuan, baril-baril. Pero ipatago na ko kay ganban na baron. Sige, sugato ka naman sa airport o ha? Ah, sige, sige, sige. Oh, sige, sige, bye-bye. Ingat ka diyan. Okay, bye. Ah. Ano kayo mabalik buwan sa buwan? Jenny. Asmin. Wow. Asmin, pasilo ko, pero dili na tapos hindi mo padayon. Dali mo pa rin palayon sa pagpagbuyan pa rin mo sa kuwa. Magdaming ni mo sa kuwa. Wado ka ka na anak. Nakaroon mo yung kakasin sa'yo. Nung mo kaingon nga. Dili na tayo magpalayon. Muli na ako asawa dire. Dili ko muli yung asawa na ay. Di ko gusto nga Ha? magka-problema. Problema na rin mo kisulod. Kamalo ka na. Huwag ganun gusto na ko magawas. Pwes. Gusto hindi ay ka nga. Kalimtan na yun na ta. Kalimtan pinay ko ni mo. Ha? Kung masuko mo ka. Halos kipamakyaw po na ko namin tinda para na ang kahalin. Wag ilabot. Bisang palito rin. Lazio. Ako'y maglagot. At tuon ko ng imong asawa. Mana. Ha? Mana kedalat siguro po diha. Ha? Ano ba? Ha? Ano ba? Masaman. Kalit. Sao naman lang ning unyag ko ang kuhawon ko. Ulat lang ko kagod. Hulat! Kasama ko hangtod magulat. Bata pa kadagan ko kay ka. Batawa ko yung lapot ng bata ko bastakan. Bato pa rin na mo. Kato na lang. Gusto ko dyan ka nga mabula bukas mong asawa. Ayaw. Ayaw ko palagutan. Asmin, ayaw pag-anawa. Angyo lang ko ni Asmin. Hangya! Way hangya! Asmin, angyo ko. Kung inalaon, yan ko ni mo. Pagkawan na tanan ni mo kung Oh, kalalaon. sige, pasayluan na ko. Pero dili na ko. Dili na ko. Dili po dyan. Sugot na ba? Sige na naman. Saan na naman ako, di. Jenny. Dagan pa kang... Napay mga batanon lalaki diha ang... Huwag na lalaki yung sa obra ko na mapatulog na pinuhagan na makuha na. Kung sa iyo yaman na. Mas kayo ba lang ikaw lang kay. Kabalo ko nga, saray mong asawa! Tama na. Hindi na ko yapitan ako itong saldi pangalan, pero alanganin ko kay Murag naman ito yaba. Bani. Basta makakita ra kang lalaki nga. Anong kanina? Kabalos na siya ko ni mo na. Ikaw ba? Naraw ko na ni mo mabalos. Kalimtan ni mo itong mga kagi. Kalintan niyo na ito ko makakip. Kita ko ni mo asawa, inon mo dyan ako na ba? Apa na, maninood na. Matay na siya ka ba? Hindi ko makita, be. Atuo ko na yung balay. Katood. Oo, katood. Tama ko yung Google Map. Ay, nagod sa kapay. Puyo na lang, good. Ano samok ba? Dari ko kwarta ba? Ano sa kalibo? Ano? Sa kalibo.
Diyos Mura mo. na bitches ni mag-ibuhat ako ha. Manila, ikaw para ba yung mag-una-una sa akin? 5 minutes, lagay mo 5 minutes. Wala sa na hayan ng pakita sa ko, ha? Oh, sige. Promise. Promise. Last na mentality, smell na. Nahinig ito sa amigo, mag-blackmail dyan ba? Naging last na. 5 na lang. Smell. Wala na yung karta. Basta pag ituwad ko ni mo. Please, 5 minutes na lang. Ituwad ko, it begins na lang. Kaya po sa honey. Excited na ako. Uy! Han! Uy! Han! Kumusta Han? Pinakuhan. Ikaw, kumusta naman diha? Gwapa na. Dali. Yan, halaga. Ano ka dali? O di ako kayo. Lipay ko Han nga nakita. Tapos kusap. Asa ka si Junjun? Asa balay dito na lang ako sa lipad to ni. Ipahulat ni tatay para... Ay, naginay mo ka ba, Choy? Parang na ay nagpagdati. Kung ano na. Nandun na yung gamay na. Ano na tala na? Ay na. Doon ay sigaring gana. Bro. Naginay mo ka ba, Nick? Andi ka lang ko, Choy. Oo, naiskwintaw. Hilom na dahil. Sa spintoy. Kailan siya? Lugi. Matanin din na siya kumotro. So delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where's Monggon ko nakasako dulanday. Apan may nalang kay nakarealize na ko. Pero nagpuyo naming malinawon sa kong asawa kung nagtukod naming gamay negosyo. Samtang si Asmin wala na ko'y balita kaniya. Last na ako nakita siya ang Facebook na minyo naman to siya foreigner. Salamat kayo dulanday sa paghatag ninyong pagtaga ni nga akong suwat. Hangtod sa sunod di gayon, kininyong suwat magtatampo. Taga-Ulas, Davao City. Janie.